sa akin. Yung ba't na lang. So today we have this box from SEC, and this is a top box, which is a convertible top box. This is convertible from 30 to 40 liters na box, and as you can see, it cost 8,900 pesos. So you probably saw this online already, pero ito yung unboxing. So papakita natin sa inyo kung paano at kung ano itsura, mga laman, kung ano meron sa loob, para aware kayo before kayo bumili, right? So ito yung box, plain and simple, and top case, and siguro nasa around 10 kilos ang timbang nito. So open na natin. So upon opening the box, kita nyo agad susi. This is supposedly nakalagay dito. May area talaga siya, may slot talaga doon na paglagyan ng susi. So ayan siya, dalawa susi as you can see. Ito na siya. So naka-eco bag siya. Yung kaninang nakita nyo, ibang color yung in-open doon. So ito, yung kanina is yung black and silver, and this one is the all black. May cover pa kasi may aluminum part siya dito. Then this is the plastic part. Yung hinges. Kabila. Ito yung ilalim. Tapos dito kakapit yung lock dun sa base plate. Front and the other side. As you can see, na may lock din para dun sa base plate na kakapitan. And so pinipindot din to unlock using the key. So ayan, pagka naka-unlock, pwede pindutin. And to make it secure lock, hindi ba siya mag-press. So ito medyo tricky. So hindi siya ma-open kasi naka-lock. So ayan. Wala. So yung opening mechanism niya nasa loob. So ito cover yan. So open natin, unlock natin. See? So, hindi mo matatanggal yung susi kapag hindi siya nakalock. So, ayan. Tsaka mo lang siya matatanggal. Pero hindi mo naman siya mailalock ng nakalock position to. So, dapat nandyan lang siya. Like so. Diba?
unlock, release, open. So ito na yung knob niya para ma-open itong top box. So ayan na siya. So kung mapansin nyo, meron din siya na backrest. So pagka na-install mo na siya with the bracket, pwede mo siya ikabit para may sandalan si backride, so OBR. Syempre yung legal. So ayan, malambot siya. So ito yung base plate niya. Ayan. And kompleto siya ng screws, bolts and nuts. So tingnan natin kung ano naman. So ayan, may mga bracket siya. Ayan. Ayan siya. And then meron tayong Allen or hex. So what's special about this top box is it is convertible from 30 to 40 liters. Ayan. So as you can see, 30 to 40 liters. Maximum load of 5 kilos. Right? So, yan. So, paano siya mako-convert into 40 kilos? Very, very simple. So, kung makikita nyo to, yan, pupull up nyo lang and makikita nyo, mag-elevate tong part na to. Diba? Tumaas siya. So, para bumalik siya sa 30 liters, balik, ikot. Okay? So, pakita natin on a different angle. So, ito yung base plate niya. Basic, o yung base size niya, which is 30 liters. And then, convert natin siya into 40 liters. As you can see, tumaas siya ng almost like 3 to 4 inches. So, baba uli natin. Very simple. Yan. Ulitin natin. Yan siya. Baba. So, for sure may magtatanong, ilang helmet or anong klaseng helmet ang magkakasya dito. So, check natin. Tanggalin muna natin yung laman sa loob, base plate, backrest, and yung kit. So, ayan siya. So, nasa 30 liters ngayon tayo. This is an LS2 Verso. Ayan. Siya. Fail. So, hindi kasya sa 30 liters yung half face na helmet. Ba't pa ganyan ang lagay ko? Kasi tatama siya dito. Pagka patayo ang lagay. Like so. See? Or pag ganyan. Tama. So, hindi ma-maximize yung space. So, you have to be logical enough to put it sideways para ma-accommodate yung space sa ilalim. So, ayan. Kasya siya, kaya lang hindi mo siya masasara. See?
So, mas mataas na siya ngayon. Try natin. So, kasyang-kasya ngayon yung 40 liters kahit ganyan nyo siya ilagay. Patayo, sideways, or pahiga. So, sundan natin. Shoot. Pasok yung half face. So, try natin yung full face. This is an AGV K3SV. So, shoot natin. Meron kasi nun. Pero kung wala yan, shoot na shoot. Diba? So, para kanino ba to? So, dun sa mga mahihilig bumiyahe na ayaw ng sobrang laking box, this is a minimalist option for you. And in case na kailangan yung palakihin or add up another 10 liters, very simple lang ang mechanism niya. Tataas mo lang. Ayan. So, pasok to para sa inyo for only 8,900 pesos. Sulit na to.